Live na live tayo. Ang orasan natin alas 8:09 ng gabi, 4 ng Agosto 2017. Live na live. Magandang gabi sa lahat. Mga tagapakiring, mga suki, local man na, national o global. Magandang gabi po sa inyo. Mamaya-maya kunti ano natin itong ipalabas natin itong video, relay video po ay nakuha namin po sa pag-distribute ng Department of Agriculture sa Region 12. Itong itong mass distribution of farm machineries and post-harvest facilities para sa mga po ng mga farmers, magsasaka, beneficiaries po dito sa Tupi, South Cotabato noong July 31, 2017 po sa Tupi Research and Experiment Station in Botol Mala, Tupi, South Cotabato po. Nais natin na ipakita itong pagharap ni Secretary Manny Piñol sa mga local media po, mga kaibigan. Kasama niya si Governor Desi Avance Puentes at saka itong Sultan Kudarat ay active governor din na itong si Pakong Paps Mangudato po. Mangudadato. Okay. So, maghanap buhay muna tayo. Ay hanapin mo muna yung hanap buhay po, mga kaibigan, bago tayo okay, ay hanapin mo yung hanap buhay, kaya yan. Okay. Sa TV ka, balikan lang itong okay, hanap buhay muna tayo. Kaya yun. Okay, nasaan na yung TV medyo ba yung TV? Okay, ipalabas natin po yung pasensya po, palabas natin itong ayan.
sa common ng backlog sa ating part of our show simply because ang ating programa sa ating there was never any attempt on the part of to really rationalize the rural program. Tanawan yung nairural road ang DSWD, nairural road ang DILT, nai-sugar road ang SRA, nai-coconut road ang PCA, nai-agrarian road ang BAR, tourism, nai-farm tourism road ang tourism, kami namin farm to market road. Now, kung natin talagang kapantay, we will never be able to do this, complete this, because matandang punto, kung posible magtapat-tapat lang ang pasada, i-rational na ang pagkano. Kung nga itong last meeting natin, last meeting natin, proposal natin, because it is part of what we do us. It will implement it. Kaya naman, kailangan natin ng geotag, to really use satellite mapping in identifying the production areas and route going to the market. So wala natin ngayon mo karoon, and we will be able to rationalize the road and roading kung saan ang agency ang will. Yes, yung issue ngayon ng temporary, yung sabi nyo sa temporary shortage ko ng mga kasibuyas, yung mga tao. May solution na itong area. Hindi mo na actually artificial, hindi mo na yung shortage. Yes, because as of the moment, ang capacity to produce sa atong farmers sa bawat, for example, is only 6%. We are importing 94%. 94%. Ang sibuyas, we are only able to produce 30% of national requirement. For bawang, we need to plant about 40,000 hectares to be able to fill up this country. So, kanina, sabi sila natin na basic purpose. Because hindi naman po, gusto nila ang gusto ng option natin. Wala pa ngayon ang Department of Agriculture na because there was money in potential. May budget ng importer, supply, naasa ang presyo, kung sila ang presyo, wala may na-resource. But the only way to realize that is to make sure that we have enough supply locally. Para pag-manipulate sa presyo, after noted, sa manipulate sa presyo, ang sa mga gusto presyo ng tao, para stabilize. Okay? So, yung mga nagano sa Sibuyas. So, ang program right now is to really convince our partners to plant onions outside of the zone. So, for example, we're starting to plant onion here. And we will support that with a loan facility of agriculture. Signaling what things yung short land for ngayon, parang ano tayo abundant tayo harvest yung ano, pero meron namang plano, meron namang tayo ng every year, nakalagay funding for artificial rain, okay, last year. Negligible ang effect niya. It's actually very negligible. I don't even think it's effective. The best way for us actually is to change our mindset. Nga naman ang problema sa Pilipinas. Kung saan yung mga nasun sa Pilipinas, natin ay halos pumunta ang ulan na ulan. But we do not manage our water resources. We allow the excess water to flow to the sea and then makapush it out of the creek. In the US, they can counter they come up with water fountains. So that when the dry season comes, nasa na itong release sa ilang mga bangunan. And this is something that we have to implement. But look, it takes a lot of effort and convincing power to really change the mindset of our policy makers. In fact, ano ba yun? Napakalit ang mga policy makers dahil na kayo mong kung kulang kami nga ng important na. I don't believe that. Because kung ilay ka sa import, ipalit-ulit sa hardware ng presyo. Ipalit-ulit. Kung sila nakakontrol sa supply, ipalit-ulit na naman. So dapat, na-produce ko whatever is whatever our farmers out there were producing, we must support them. Like, say for example, carrying
Dapat walang kurente, dapat walang tukle, dapat walang
sustaining po ang talagang extra na pinapagpuso. Kaya yung number of imagine, the limit is 95,000 hectares. Now, limit is 35,000 hectares. Then, buwas ang Mars, buwas. Kung may study na pwede mag-split yung mga tao, bakit po ito? Diba tayo nag-video po ito? Doon tayo may lansa na mga nabapista. So, kung simple na kaya mga programa kayo, simple na kaya. Kasi, for example, ginawa nila, hindi na pwede sa bigas. Patanong ito, wala pong bigas. Kung ito lang eh, kung tax na hektar, at 35 pesos per kilo, kaya 3,000. Now, we have to break the cartel. Kasi yung mga cartel na pinag-control sa from the pricing of the farmers produce to the pricing of the market table there. And in between the farmer and the market, who is a layer of traders, licensors, and middlemen. Kasi sila nag-income extended na farmer o sector tayo, ang consumer o barato. Sila nag-income na barato pa rin sa taas ang presyo sa kanila. And these are actually institutional problems that cannot change overnight. Just like the we cannot change it overnight. I cannot tell you all that mechanism because there's no way I could do it. But we have to implement these programs like the establishment of the Iron Factory so that all the farmers, partnership with companies, sila mismo nagpun sa Iron Factory. Hanggang ano yun? Wala pang implementation sa salita na Okay, tapos pong video ay tingnan natin naman ay kung anong ang susunod nating balita, no? Tapos pong video natin patungkol po sa mass distribution po ng itong mass distribution po ng farm machineries and po sa harvest facilities diyan po sa Tupi, South Cotabato, Botol Mala, Barangay Botol Mala po, Research and Experiment po Station sa Botol Mala. Bolol Mala pala. Hindi Botol Mala, no? Sorry, Bolol Mala. So, pasalamatan natin yung mga itong mga party ni Secretary Manny Piñol, itong nila Regional Director ay Milagros Casis, itong si Dr. John Pascual, at itong si Mr. Isaac Bangkaya po, mga kaibigan, kasama niya. Itong si Dr. John Pascual, OIC RTD for Operation Department ng Agriculture, Arepo 12, at saka itong Isaac T. Bangkaya po, RTD for Research and Regulation Department ng Agriculture, Arepo 12 din po, mga kaibigan. Ang contact dito sa Region 12, walang iba kundi Regional Director, Executive Director, si Engineer Milagros C. Casis. Ma'am, marami palang salamat, no? Salamat na lang. Yan lang. Salamat. Salamat, Engineer Milagros Casis, pag-asikaso po ng mga local media po rito sa Sorsogen area po. Okay. Masarap po yung ano? Masarap po yung ano ba yung pagkain yun? Yung isda. Hito. Sana makakain ako ng hito muli po. Masarap ng hito po, mga kaibigan, no? Okay. Ay, hanap buhay ka muna. Tama na muna itong palabas natin. Maghanap buhay muna tayo. Saka hanapan tayo ng hanap buhay po. Okay. Minimize mo na yan. Hanap buhay ka naman. Okay, hinanap po yung
ang audio po para sa promotion po ng kwan. Okay. Hanapin mo muna itong patalastas natin, no? Okay. Sige, tingnan natin. Itong ay hanabuan natin, no? Okay. Yeah. Okay. Nasaan na yan? No signal po mga kaibigan. I-close mo na, hanapin natin dito baka pwede rito po. May technical problem, no? Okay. Hanapin ko rito. Nawala ang sound ko mga kaibigan, no? Yan, ikaw naman talaga. Okay. Ligtas na daloy ng elektrisidad at mabilis na serbisyo hatid sa mga kumukonsumo ng kuryente. Ngunit ito'y maaaring matigil, magdulot ng brownout o pagkasawi kung sasaway tayo sa ligtas na distansya sa mga tore, poste at linya ng kuryente. Makipag-ugnayan sa NGCP sa telepono bilang 02-981-4545 kung may alam kayong hindi ligtas na gawain malapit sa poste ng kuryente. Isang paalala mula sa National Grid Corporation of the Philippines at ng Bantay Baterya. Hanggang kaayo mga sakot, napalitan ka itang kung sa kalayo. Gamay na magkain ni Pre. Gamay na lagi, Pre. Pero, kaya magsundot ang peligro. Gamay doon na kayo magkiliti. Sama sa papanamang ng kahoy doon sa transmission structures. Pagtao ng mga tinas. O pagtuto ng kamalayan. Tungkol sa mga struktura na makahatag ng peligro. Usa ang kayo ang butang na makahatag ng kadahon sa atong paligid. Ilabanas sunod sa mga transmission structures. Pagpait ba? Pagmagunan tayo, kay kinintanan alang usap sa atong kaayuhan, kinapahilugod atong ganito sa NGCP, National Grid Corporation of the Philippines. Pre, alam ba sa mga naman naman, Pre. Naghamyo ang NGCP, nagkaya ng mata, na makahatag ng ganito, na makabot na transfer sunod sa mga transmission structures. Gamay naman tayo, Pre. Gamay na lagi, Pre. Pero, kaya magsugod ang peligro. Gamit ginapaiwan dito, sama sa papanamang ng kahoy doon sa transmission structures, pagtao ng mga tinas, o pagtuto ng kamalayan, tungkol sa mga struktura na makahatag ng peligro. Usa ang kayo ang butang na makahatag ng kadahon sa atong paligid, ilabanas sunod sa mga transmission structures. Pagpait ba? Pagmagunan tayo, kinapahilugod atong ganito sa NGCP, National Grid Corporation of the Philippines. Oh, Pre, asa ka ato? I want to be a George. Mag-usang ba ito, Pre? Kung tabang nila, magtukod ba sila o balay? Oo ba? Asa po ito, Pre? Ikaw ni George na bumabagaw sa may transmission structure? Kasi, magulit ko nito. Matapa kasi, Pre. Dali, wata ko. Ang pagbalong sila, hindi ayok na mga ito. Tawag kinawatan sa delikado nila tulabay. Kung magpalas na doon sa transmission structures. Oo pa niya, Pre. Anala, huli na magpukay ang magpukay sila. Usa ang kayo ang butang na makahatag ng kadahon sa atong paligid. Nilabanas sunod sa mga transmission structures. Pagpait ba? Pagmagunan tayo, kay kinintanan alang usap sa atong kaayuhan. Kinapahilugod atong ganito sa NGCP, National Grid Corporation of the Philippines. Oh, Pre, asa ka ato? I want to be a George.
Mag-usang ba ito, pre? Tutabak nila, ipagtapon ba sila o palay? Oh, ako ba? Asa po ito, pre? Ikaw ni George na bumumalaw sa may transmission structure. Masa? Oh, makarat na tayo kami mo. Tutabak kasi, pre. Dali, wata ko. Ano pang balong sila? Kadali, ayaw na buhaton. Tawag kinawatan sa delikado nila kinabuhi. Kung magpalas na dugas sa transmission structures. Oo pa niya, pre. Manala, hindi na magpukay kung magpagyan sila. Basta ang kayo ang mabutan na makahatag o kadahod sa atong paligid. Nilapinan sunod sa mga transmission structures. Pagpaiba, pagmabunan tayo. Kinapahilog o katog ganito sa NTCP, National Grid Corporation of the Philippines. Pre, masayang ka ba ka? Malayo din mo para sa bumpag sa tanang gwardiya. Wala pa, pre. Kung saan ay mitingan? Sumala sa mimo, pre. Doon na kalabutan sa mga tabuan na kawat sa mga wire sa kuryente. Ay, wala tipon na. Kadawag mo sa mga tao, wala silang masayo kung sa kadelikado ilang tipuhan. Tinawag na, pre. Daga na maangit. Pagkipuntan pa nila sa peligro ilang kinabuhi. Kampiyo sa kamay ng kandidat sa wire. Oo na yan masaya sa katawan, pre. Napapakawat nila sa wire sa mga nagkalayang high voltage transmission. Kita niya kung talang ang mahimong alaot. Sakto ka, pre. Pagkinagtag mga wire. Pagkatulog yun ang transmission. Pinundan naman ang yung supply sa kuryente. Ay, maunang damay na ka ng pre. Basta ang kayo ang mabutan na makahatag o kadahod sa atong paligid. Nilapinan sunod sa mga transmission structures. Pagpaiba, pagmagunan tayo. Kay kinuntanan alang usap sa atong kaayuhan. Kinapahilog o hatog ganito sa NTCP, National Grid Corporation of the Philippines. Ano ka? Magagto ka sa kabasakan. Magulubad ka ang kabanon. O sige, at nagdungo sa tuloy sa kuryente. Pwede mangatkat dito. Ops. Asa man mo mangatto ha? Kabalo ba mo nga delikado magbuwak-buwak sa tuloy sa kuryente? Ngunong delikado man lang. Ay, nako. Pag musangit ang inyong tabalong sa kuryente, makurintihan unya mo. Maupo na pwedeng mahitabo ninyo o pagkat mo anong tuloy sa kuryente. Wala, punta gay, no? Maudyo, mauna, ngayaw mo pagduwa-duwa. Ito ha, i-manage na ninyo. Oo, mga. Kinapahilog o hatog ganito sa NTCP, National Grid Corporation of the Philippines. Ligtas na daloy ng elektrisidad at mabilis na serbisyo hatid sa mga kumukonsumo ng kuryente. Ngunit ito'y mga aling matigil magpulot ng brownout. Okay, meron ito public announcement. Sabi ko po ni Attorney Manicid Lopez, may programa raw siya bukas, no? Sabi ito, tune in and listen to the Radio Talk show. It's a beautiful life, hosted by Connie Lopez Obad, DGME. Tomorrow, Saturday morning, starting at 8 a.m. Join the online discussion with host and resource speaker Manny Sid Lopez po. Spokesperson of the Queen Centenario 1521 to 2021, the private sector initiative that is taking the lead in the preparation for the 500 anniversary celebration of Magellan's circumnavigation of the world. Introduction of the Christianity in our island and the recognition of Lapu-Lapu as the first hero of the Malay race. Visit FB page. It's a beautiful life by Connie Lopez for detail. Okay. Yan, FB page, The Beautiful Life. Hanapin nyo. Okay. Hanapin nyo, no? Ano itong problema po ng mga
itong nila, at mamaya basahin ko, no? Tayin ko muna itong pasok ng itong balita. Okay. Ang programa ng Special Opinion Balita at iba pa ay tumatalakay sa mga isyu pang kasalukuyan at napapanahon. Mapapolitika, mapaopinyon, mapakomentaryo at balita, ang programa ito ay patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan, at walang pinapanigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. Hello, Special Opinion Balita at iba pa, brought to you by Picante Pizza and Picante Product. Ang Picante Pizza and Picante Product ay matatagpuan po dyan sa Cotabato City. May tatlong branch na sila dyan sa Cotabato City. Tara na, mag-Picante Pizza at Picante Product. Maliang ng masarap na pagkain ay ito ay halal na pagkain. Okay, ito nga sunod na balita. Itong si Senator Kiko Pangilinan, defend Aquino against Duterte, no need for insult. The ex-president in distress. Here comes Senator Francis Kiko Pangilinan to the rescue. Senator Pangilinan responded to President Rodrigo Duterte curses toward former President Noynoy Aquino. First and foremost, Duterte will not mock or curse at someone without them doing or saying anything stupid, most especially when the person who inserted the current administration effort, it is worse, President of the Philippines, like what does he even know about leadership? An eye for an eye, a tooth for a tooth. True, the text message Pangilinan cited Duterte stating that the government must make sure that the spread of illegal drugs should be the perspective of a health problem and not a law enforcement issue. Dagdag pa, hindi naman kailangan murahin at insultuhin ang kapwa natin kung hindi natin ay sinasangayunan ang sinasabi nito. He said, referring to the recent remark of Duterte toward Aquino, where he called him gago. Told him gago for saying the war on drugs of the administration isn't successful. Meanwhile, Senator Grace Po also released a statement regarding President's message to the predecessor. Paul said Duterte must keep his word. SPD, or strong parental guidance, a classification rating for TV programs introduced during her term at the NTRCB. Style niya na yan, pero siyempre pag pinakinggan ng mga bata, gagayahin. Sangayon ba tayo doon? Po sa interview. Okay. Basta alam na ninyo kung ano ang mali. So, paalala ng SPG. She said, Duterte responded on Aquino remarks after the former president inserted the word against illegal drug. Okay. What wrong with you? You are good.
General, are your aides, Rojas aides, are drug related concern, he lambasted. It is a statement raised by Aquino in July. He defended his administration's so-called effort to eradicate drug-related issues in the Philippines. He even denied to cite figures showing the decrease of the drug user in his term. Sometime more people are asking me what I did not do here. I left it etc. Just go back to the number of times we did not, Aquino said. When we first started, estimated at 1.7 million to 1.3 million decrease by 2015, where it was relatively close to arbitration and had a connection and a strong pressure to show down the arbitration against of 1.8 million, he added. On Tuesday, Aquino claimed that all-out war on drugs of the Duterte administration has not produced any result yet. Starting, it seems like nothing happened. Kaya nga pala, nagagalit po ang kasalukuyan presidente po si President Rodrigo Duterte. May po na pala. Hello, Legislation Opinion Balita at iba pa, brought to you by Picante Pizza and Picante Product. Ang Picante Pizza and Picante Product ay matatagpuan po dyan sa Cotabato City. May tatlong branch na sila dyan sa Cotabato City. Tara na, mag-Picante Pizza at Picante Product, mayroon ng masarap na pagkain at ito ay halal na pagkain. Okay. Dyan ka muna maghanap buhay. Sabay tayo sa ligtas na distansya sa mga toreos at linya ng kuryente. Makipag-ugnayan sa NGCP sa telepono bilang 02-981-4545. Kung may alam kayong hindi ligtas na gawa ay malapit sa poste ng kuryente. Isang paalala mula sa National Grid Corporation of the Philippines at ng Battery Baterya. Okay, ano ba siya natin? Well, pre, naghanyo ang NGCP. Nalikayan ng bata na maghahatag ng punto na makamot ng crossfire sunod sa mga transmission structures na magkakaroon sa number 3. Hanggang kaayaw mga sakot, natalitan kahit ang puntos kalayo. Gamay na magkain, pre. Gamay na lagi, pre. Pero, kaya magsugod ang peligro. Gamit na mapaiwang kitigit sama sa papanamang kahoy doon sa transmission structures, pagtaon ng mga timas, o pagtutulog ng kamalayan tungkol sa mga struktura na maghahatag ng peligro. Basta ang kayo ang butang na makahatag o kataon sa ating palibot. Ilaganas sunod sa mga transmission structures. Pagpaiba, pagmagunan tayo, kay kinuntanan alang usap sa atong kaayuhan. Kinupahilutong hatog kanino sa NGCP, National Grid Corporation of the Philippines. Pre, alam mo siya well, pre, naghanyo ang NGCP. Nalikayan ng bata na maghahatag ng punto na makamot ng crossfire sunod sa mga transmission structures. Gamay na magkain, pre. Gamay na lagi, pre. Pero, kaya magsugod ang peligro. Gamit na mapaiwang kitigit sama sa papanamang kahoy doon sa transmission structures, pagtaon ng mga tinas, o pagtutulog ng kamalayan tungkol sa mga struktura na maghahatag ng peligro. Basta ang kayo ang butang na makahatag o kataon sa atong palibot. Ilaganas sunod sa mga transmission structures. Pagpaiba, pagmagulan tayo, kinupahilutong hatog kanino sa NGCP, National Grid Corporation of the Philippines. Bro, asa ka ato? Ay, huwag ka nila, George. Magbasa na ba rin ito, pre? Kung tabang nila, magtukod ba sila o balay? Oo ba? Asa? Okay, breaking news, no? US urges American to leave North Korea. Nagkasimangot po itong batang-batang leader ng North Korea. Itong si Kim Jong-un po, mga kaibigan, no?
pati yung mga sundalo niya ay nakahanda po yung sa retrato nito. Washington, United States is urging America and North Korea to get out before a travel ban goes into effect on September 1. The State Department is issuing a new travel warning for North Korea that reflect the Trump administration new travel ban. The ban was announced last month and was published Wednesday in the Federal Register. That triggered a month-long period before its take effect. The warning say exception to the travel ban need a special permission that will only be granted under very limited circumstances. The State Department say does not yet know when it will release information on how to apply for an exception. The U.S. travel warning also urges Americans not to travel to North Korea. Okay. Ayan po. Pabiglaan ito na. Breaking news ito ay mga kaibigan. Ano pa itong balita ito? Okay, itong bintang naman ng mga red, itong mga NPA, basahin natin. Pero bago tayo magbasa ay maghahanap buhay muna tayo. Red accused government forces of executing leading Bicol cadre in massacre. Maghanap buhay ka muna bago natin basahin. May transmission structure. Wata ko, ano pang balong sila kanina, ayaw na kumato. Tawag kinautan sa delikado nila kinabuhi, pumapalas na dugas sa transmission structures. Oo pa niya, April. Manada, hindi na magkukay kung mapaglan sila. Usa na kayo ang mabutang na makahatag o kadaog sa atong palig. Nilabinas sunod sa mga transmission structures. Pagbait pa, pagmagulan tayo, kay kinangkanan alang usap sa atong kaayuhan. Kaya pahinupong hatog ganito sa NTCP, National Big Corporation of the Philippines. Oy, pre, asa ka ito? Ay, huwag ka mo ilang George. Magbasa mo ka lang ito, pre. Magabag mo ilang magtungkol pa sila o balay. Oh, bawal ba? Asa ko dapat, pre? Ikaw ni George gagawin pa daw sa may transmission structure. Basta, magagawin ko nito. Natapa ka sa pre. Ay, wata ko, ano pang balong sila kanina, ayaw na kumato. Tawag kinautan sa delikado nila kinabuhi, pumapalas na dugas sa transmission structures. Oo pa niya, April. Manada, hindi na magkukay kung mapaglan sila. Usa na kayo ang mabutang na makahatag o kadaog sa atong palig. Nilabinas sunod sa mga transmission structures. Pagbait pa, pagmagulan tayo. Kinapahinupong hatog ganito sa NTCP, National Big Corporation of the Philippines. Masaya ka ba ka? Naibuti mo pa sa bumpag sa barangguadya? Ano pa pre? Kung sa limitingan? Sumala sa mimo ka. Doon na kanagutan sa mga kawat sa mga wire sa kuryente. Ay, wala kipon na. Kadawag mo sa mga tao. Huwag silang masayo kung sa kadelikado ilang tibuha. Tibuha din na pre. Daghan ang maagit. Utubutan pa nila sa peligro ng tumulong. Kampi sa kapay ng kapital sa wire. Oo na yan masaya sa katawan pre. Ang pagpakawat nila sa wire sa mga nagkanaliyang high voltage transmission. Kita niya kung ka lang ang mahimo kalaot. Sakto ka pre. Pagkilaptag mga wire. Pagkatulog din ang transmission. Tinundan mo ang dulig supply sa kuryente. Ay, maunang damay tatanan pre. Usa na kayo ang mabutang na makahatag o kadaog sa atong palig. Nilabinas sunod sa mga transmission structures. Pagbait pa, pagmagulan tayo, kay kinangkanan alang usap sa atong kaayuhan. Kinapahinupong hatog ganito sa NTCP,
National Big Corporation of the Philippines. Okay. Basahin natin ang detalye ng news ito, no? Itong red accused of government forces executing the leading Bicol cadre in massacre. Ganun ba yun? Manila, Philippines, communist rebel accused government forces of executing a leading cadre. Another guerrilla and 2 civilian in Sorsogon late last week, and said were holding President Rodrigo Duterte criminally responsible for the... Ang programa ng Special Opinion, balita at iba pa ay tumatalakay sa mga isyu pang kasalukuyan at napapanahon. Mapapolitika, mapaopinyon, mapakomentaryo at balita. Ang programa ito ay patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan, at walang pinapanigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. Ulitin natin yung attack, no? Okay. Ulitin natin. Ang programa ng Special Opinion, balita at iba pa ay tumatalakay sa mga isyu pang kasalukuyan at napapanahon. Mapapolitika, mapaopinyon, mapakomentaryo at balita. Ang programa ito ay patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan, at walang pinapanigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. Yan ay criminally responsible. Itong si President Digong Duterte ay sinabi ng MNP criminally responsible for the Kasiguran massacre. The Information Bureau of the Communist Party of the Philippines, in a statement on Thursday, said Andres Camagno Villa, who headed the party committee in Sorsogon and guided the Celso Minguez Command, the New People Army, and the rebel fighter Miguel, Billy Himor were unarmed, and with the local residents Arner Bores and Dick Laura, when police and soldiers raided their temporary resting place in Barangay 13 Martires, Kasiguran, last Friday, July 28. They had Camagno and others under the overwhelming power. Camagno hands were raised. There was no exchange of gunfire. The CCP statement said, however, the military and police opened fire and executed them in a cold-blooded, in a violation even of the PNP, the armed forces of the Philippine own rule of engagement. Aside from the death of the 2 rebels, the CCP said the killing of civilian Bores and Laura, a local tiller and fisherman, are outright violation of international humanitarian law, which mandate that the right and lives of a civilian in time of war should be protected and upheld. The 2 civilians claim the rebels were killed in an apparent effort to eliminate witnesses to the crime. Okay. In blaming Duterte, the CCP noted a few days ago it was Duterte himself who ordered his men to kill NPA fighters instead of arresting them, in a total disregard of the international laws
on the conduct of war. The CCP described Villa, a former history school teacher and torture victim of Marcos martial law, also when Brady alias Carlo, as a beloved son of the masses, was known by the practically every provincial in Sorsogon, among whom he ate, loved, and lived with. Yan po ang kasaysayan ni Carlo, itong si Villa po, mga kaibigan. Okay. So, yan ang bintang po ng mga CCPNP, no? Okay, yan na. Ang programa ng Special Opinion, Balita at Iba Pa ay tumatalakay sa mga isyu pang kasalukuyan at napapanahon. Mapapolitika, mapaopinyon, mapakomentaryo at balita. Ang programa ito ay patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan, at walang pinapanigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. Subukan mo muna dyan, and then magbasa tayo ng balitang hangin. Uy, tana ka. Magatod ka sa kapasakan. Magulupad ka ang tabangon. O sige, at tanadunga sa tuloy sa kuryente. Pwede managkat dito. Ops. Asa man mo mga to, ha? Kabalo ba mo nga delikado magkuha-kuha sa tuloy sa kuryente? Ganun delikado man yan. Ay, nako. Pag musangit ang inyong tabanong sa kuryente, makurintehan unya mo. Maubod na pwedeng mahitabo ninyo kung mukagkat mo anong tuloy sa kuryente. Wala, ka doon, no? Maujod, mauna, ngayaw mo pagdua-dua dito, ha? I-manage na ninyo. Sa NGCP, National Grid Corporation of the Philippines. Ligtas na daloy ng elektrisidad at mabilis na serbisyo hatid sa mga kumukonsumo ng kuryente. Ngunit ito'y maaaring matigil magdulot ng brownout o pagkasawi kung sasaway tayo sa ligtas na dispatcha sa mga tore, poste at linya ng kuryente. Makipag-ugnayan sa NGCP sa telepono bilang 009814545. Kung may alam kayong ligtas na gawa ay malapit sa posto ng kuryente, isang paalala mula sa National Grid Corporation of the Philippines at ng Bantarang Bateria. Okay. Okay. Itong President Duterte vows to charge Filipino creative family with economic sabotage. I will bring them to jail. Duterte vowed to charge Filipino creative family with economic sabotage. I will bring them to jail. Itong mabigat na binitawan po ng Pangulo. President Rodrigo Duterte is planning to file economic sabotage against Filipino creative family and make sure they would be jailed for squatting on government property and refusing to vacate it. If I could prove, which I am studying now, na yan ay economic sabotage, then I will file cases against them for economic sabotage. Then I will not allow bail. Makatikim rin sila ang mga mayaman na for once in their life. Makapasok sila ng presyohan, said Duterte. Duterte backed Solicitor General Jose Calida for San Barriati Development Corporation, the
property arm of the Rufino Preto family to vacate the 2.9 hectare mile long arcade in Makati because its lease contract signed during the Marcos administration had lapses as early as 2002. Calida is also demanding 1.6 billion pesos in back taxes and penalties from the Rufino Preto family. Kung magresulta ng ang inquirer owned by the Rufino Preto family when they attack us in government, it is as if we are a royalty, a band of robber outfit. Yun sila, they have been holding the property for almost 50 years. Then they were able to negotiate. Pero wala na. There's no valid contract said. Duterte speech at the Bureau of Internal Revenue last Wednesday, August 2. The Rufino Preto family claim they have fully paid 17 million in advance renter when it leased the property in 1982, and that the lease allowed them to stay until 2027. But Duterte said that the Rufino family should not stay a day longer the property despite their claim that they have to surrender it now. Yan ang plano ko. Yan ang lahat yan. They must return everything including an accounting of how much they collected all this year when they are, he said. Abogado man tayo, yung list ng contract na nag-expire, yung continue to the lease, which is not yours, the property, then you continue to collect, so that does not mean it's swindling on a large scale, because that is money that you should surrender. Magbayad ka doon sa BIR because of internal revenue ng tama, doon may-ari ng lupa, he added. Okay. Ayan po ang balita po, mga kaibigan. Okay. So ang orasan natin alas 9:18 na ng gabi. Kinayang system na yan, magbalitang hangin na tayo po, mga kaibigan, no? Tingnan natin ang balitang hangin po. Okay. Okay, magbalitang hangin tayo sa gabing ito po, mga kaibigan, no? Local hangin. Ang balitang local hangin ay partly in the day. Okay. Balitang hangin, 84 Fahrenheit, cloudy ang General Santos, I feel like 96, Fahrenheit, minimum 73, maximum over 94 po, mga kaibigan, no? Itong precipitation chance 30%, dew point 79 Fahrenheit. Okay. Wind chill 85 Fahrenheit. Itong humidity 84 po, mga kaibigan. Moon rise to 10 PM at saka moon set to 27 AM. Precipitation 0 millimeter, pressure 29.8 inches, visibility 10 kilometer po, mga kaibigan. Ang sunrise 5:35 AM. Ang sunset naman. Ang sunset 5:57 PM
nabasa ko nitong lahat. Yan po kabuuan po ng balita. Balita ito sa gabing ito. Okay. Ano naman itong pumasok na ambot sa inyo? Ay ambot sa inyo. Bukas na ito kung meron pang balita. Bukas na. By Monday, lipat tayo ng studio. Lisanin muna natin itong balita ito. Itong studio ito. Lilipat tayo sa by Monday po mga kaibigan. Lisanin muna itong isang studio. Meron tayong bagong studio by Monday. Tingnan natin, no? Okay. Okay, anak, meron. May palabas ko lang yung kasal ng ni Jara. Palabas ko lang, makantay ka lang. Pag makalipat na ako sa bagong studio ko mga kaibigan, no? Palabas ko yun. Okay. Hingi mo sa email. I-try ko kung kaya. Mabigat na kasi yun Mabigat email yun. Yeng. Tingnan ko lang kung kaya. Pag hindi kaya, ipalabas ko na lang dito po. Yeng. So, okay. Itong bunsong anak ko yung humingi ng kasal ng kapatid niya. Okay. Huwag ka mag-alala. Gawa natin ng paraan yan. So, tapos ang balita sa gabi nito. Lahat ay nakikinig sa programa natin. Maraming salamat po mga kaibigan sa programa. Halo-halo special opinion, balita at iba pa kapartner ng AbsDamahan'sLive-TV, the Informative News Authority, the only Informative News Authority. Okay, salamat sa inyong pagsubaybay. Hindi kayo sawa sa ating programa. Pasensya kayo, may mga inadapt kami ng bagong system, pero ma-improve dito ng ma-improve po mga kaibigan, no? By Monday, ayos na ayos ito i-set up natin sa panibagong studio po sa kabila. Okay. Bye-bye. Salamat. Okay. Hindi tayo nakapromote ng kuwan natin. Ito. Bukas naman. Dami. Ha? Dami. Okay na daw. Pwede na mag-put out. Mag-sign off pa muna tayo. What do you,
Salamat. This has been AbsDamahan po.